Good morning yan. Anong May 1? Yay. Sana muli. Labor's Day sa Philippines, right? Tama ba? Yeah, araw ng manggagawa. Kaya nga merong nanood ako nung Kamsor News TV. May mga nagwiwelga na naman sa Naga City. Sa Quezon, ano yun? Tomorrow. Plaza Quezon? Tama? Yes. Yan. It's the month of May. Pupunta kami ng saan? Marvin Siopaw. Siopaw. Kasi itong anak namin, bago kami matulog kagabi, Kagabi? Mama, I want siopaw and siomay. Yan. So, pagbigyan. So, bali ako talaga napapasiomay din ako. Oh, really? Lutuin natin yung ano mo? Yung noodle na may show. Okay. Oyster sauce lang yun, di ba? Okay. Tapos bili tayo ng munggo, sprouted. Yan. So ngayon ay po, May 1 na nga. Tapos palaging makulimlim ang panahon, sana wag umulan. Kahapon umulan, no? Yeah. Yan. Sana ngayon umulan kasi anong tawag niyan? Agua de Mayo. So basahin natin si Isabel pag umulan. Hindi, Paliguin baka natin. iba dito. Malamig kasi. No? Kasi di ba sa Pilipinas, sa sabi Pilipinas. pag unang ulan ng May, maligo, ganun. Dito kasi Agua de piling ko pag Mayo. maligo si Isabel, baka magkalagnan. Oo, malamig-lamig, you know? Ano bang 2 degrees ba ngayon? I don't know. 6 degrees? 10. Yan? Medyo Pero malamig. cloudy. Medyo Feels malamig. like 5. Okay. Malamig yan. Let's go, It's Bel. only 6 p.m. Okay. Tapos, merong bagong, ano yung nakita mo kanina sa Facebook? Yung beans. May pupunta Everyday. everyday beans. Yeah, everyday. Kasi dito sa Saskatoon, meron tayong tinatawag na crazy beans na yung mga Amazon stuff na ano ba yun, yung mga sobrang gamit, yung mga di na pick up something, I don't know kung anong history niya. Tapos kanina nag-Instagram ako, may nakita ako, meron din pala sa Stonebridge. Pero feeling ko Bagong bukas ba yun? feeling ko na di maliit lang siyang version. Oo. Maliit lang siyang version. So, sinend ko siya kay Helen. Tapos sabi ni Helen, maganda yan. Kaya lang sabi ko, di naman kami makakapunta today. So, everyday beans sa Edson Street, Saskatoon. Malapit sa may DJs. Pupunta kami minsan. Yan. So, Malay mo, may makuha tayo. dapat maaga. 11 a.m. sila So, nagbubukas. pag Friday, $39. Pag Saturday, $24. Siguro kasi Friday ang bagsakan. So, mga bago pa, no? Monday, $9. Tuesday, $4. Wednesday, $2. May mga .99 yan. Tapos Thursday, $1. Today, $1. So siguro yung mga napilian na. Tapos siguro Friday, stock up na naman. Hindi pa kami nakapunta ng Crazy Bean, ano? Pero, kung nanonood kayo nung vlog ni Crystal and Marvin sa Regina, Nakabili sila? para lumipat na sila. Palagi silang napunta. Kaya Meron punta silang tayo. parang ganun. Dali natin si Mama kasi si Mama gusto. Kung ngayon sa Sabado. Yeah. Pwede rin sa Sabado. Kaso magpapaano ko ng sasakyan eh. Ay hindi ito, yung kay Rohan. Yan at punta muna kami ng Marvin Siopaw para may baong kami mamaya ni Joan. May pasok kami mamaya. Gusto ko mag-siomay. Matagal na ako hindi nakakapag-siomay. Order ka kaya kay Princess. Wala ako sa mood mag-show mo. Gusto ko ano. Ako gusto ko siomay. Yan. May steamer na eh. May steamer na tayo, di ba? Ay, Oo, kaya kaya hindi na natin let's go ipiprito. na. Alright. Magpipick up ako ng Good girl. Good girl. He's a boy or a girl? a boy. He's a girl. She's a girl. She's a girl. Yan, dito na kami sa Marvin Siopaw. Ang init, natuloy kayo Ha? na. Ang lamig. Inaano ko nga tong aircon eh. Pinapataas ko yung nilalamig yung pa ako. Let's go! Yay! Siopaw and siomay. Oh, yeah. Meron na silang ganito. Spanish bread. Hintay ka ng order? Chair. I'm sitting in the chair. Yes, you are. Hintay ng order. I'm sitting May promotion pa sila. chair. I don't know. Yung 6 pieces, ano yung 6 pieces? Masabi mo. Mas mura ba? Pag I don't know. Chair. I'm sitting in a chair. On a chair. On. Sitting on. Sa bahay na lang to, Nabel. Siomay, mainit pa oh. Tapos itong, ano yan? Yung mga chili garlic. Alright, let's go. Excited ako nung ano? Siopaw. Nung pusit nilo. May pusit na niluto si Papa eh. Let's go. May niluto na naman din siya. Kahapon, may tilapia pa nga oh. Ay, naalagyan na ito. Pusit. Samoy yung binili. Pero ako, siyempre may tilapia pa. Tapos yan. Tapos,
May siopaw pa. Ayos. Oh. Pagka na Sarap. Ayos. Tingnan natin tong siomay ni Mr. Marvin Siopaw. Pakibukas na yun. May sauce yan, Dad. Ay, Asan bot yan? sauce. Yung sili. Ay, chili oil, garlic. Sarap. Ayos ah. Lalagay mo to sa pansit o papakin na ngayon? Yung ano, yung pang Pilipinas. Chili oil. May tuamon. Chili oil. 50 cents. 50 cents ang ano, extra chili oil. Tapos ito yung sa siopaw. Yung tira dun sa kawali, nilagay ni Papa ng kanin. Kaya yan, sayang nung sarsa nung ano. Ayos. Bel, let's go! Wear your shorts, wear your shorts. The next day. Ano? Wow! Lots of food si Isabel. Be careful ha, may ano yan, jalapeno. You remove it, okay? Wala yung pagkakapiga ka. Yeah. Spicy? Spicy, Bel? Medyo may kita spice. Oh. Sarap oh. Of course. Yan, nandito kami sa Midtown. No? Anong date na ngayon? May 2 na, no? May 2. Ang bilis. Yan, so, nagyaya si Joanna sa Chachos. Sarap. Tapos mayroon palang bagong bukas dito yung fresh slice. Ano, kaya bago yan? try na yun namin na hindi pa natin na-try yung ano, ng fresh slice, no? What? Hindi pa. Daddy gusto na ng pizza. Ano gusto mo? Pizza! Ang galing. Uy, dance. Uy. Nakalibre na naman siyang brownies. Nakalibre na naman ng brownies yan. Binigyan ng may ng babae. Hindi maulan. Grabe talaga. Yan. Oh, white Panalo. Ang lakas ni Isabel sa pizza. Isabel. Ang lakas ni Isabel sa pizza. Saan tayo? Oh, wag po dyan. I want dessert. Dessert. Ano ma? Okay pa? Okay pa po? Okay pa ba? Karma. Maanghang kasi. Maanghang. Ba't di mananghan mo? Saan kita? Saan na next? Anong dessert? Hmm? Rock the baby, rock the baby, rock the baby. Figure ka, baby. What's that? Brownies? Ano sabi ka itong babae? Sabi ko, Kiraj, baka na kita sa car. Oh. Yay! Sabi ka itong Gana? babae, do it again, tapos I'll give you brownie. Binigyan siya ng brownie. Anong pinasabi ito? Sabi niya kaya si Bagong, Mwah! Hindi na mo yan na naman sa iya. Do it again, I'll give you a brownie. Brownie. Tagal si Isabel hindi nakabalik ng Midtown Wala masyadong tao. Biyernes pa. Oh, this is like free advertisement too. Don't know. Wow! Isabel. Not yet. It's got a ribbon. Wow. Yeah, okay, I'm gonna check something. Here we go. Ano-ano minano yung Isabel. Wow! Isabel! No, we're going. Wow. Ang ba nakadami kayo Ay, no phone. Come on na, let's go. Oh, let's go na. Ayos talaga. Endorsement pa, may endorser pa ng Bath and Body Works. Magkakita tayo dessert. Oh, ayos He has a lot of options. Yeah. Woo! Yee, excited? Are you excited with that one? Dubai Mix? Huh? Uy. Oh. Wow. Baby, look. Come here. It's your strawberry. May bago sila eh.
What's that? May gusto ko mama, di ko pala kamay na po. Bubble gum, bubble gum. Nakakuha ka na naman ng free. Lakas mo sa free ah. Ha? Ayos ka talaga. Uy, Daddy, pinuno-puno niya ng ano, chocolate and strawberry. kilala na tayo niyan. Suki. Sarap. Sarap yan, chocolate. Hindi pati matamis masyadong ano yan. No? Papa, Isabel, come here. Yan o. Nakakuha na naman ng free. Binigyan ng ano, kuya na naman. ito yung Dubai. Pistachio. Crunchy. Try it. Yeah, Masarap. crunchy. Tira. With strawberry. Okay, Sarap. let's try it with strawberry. Ay, Sarap. grabe oh. Ang dami. Let's try it. Together forever. Merong crack ang ano ko eh. Ito. To. May crack yan eh. Papalitan natin. Oh, really good. Cover. Mm-mm. Sarap. Isabel. Try it. Sarap. Yes. Sarap. Masarap. Lahat naman sa'yo masarap eh. Pero masarap talaga. Masarap lang oh. Dubai chocolate. Drop na ito sa kabila sa atin. Papa. Yan, nakauwi na kami ano. Pakita ko lang itong niluto ni Papa kanina. Pagdating ko galing trabaho, meron na. Niluto kagabi. Wow. Sarap yun, no? Anong tawag dito pa? Sabi ko mong to. Express lang. Express lang. Walang dito. Ang sarap niya, no? Iinitin mo lang yan. Pakunti-kunti lang sa ano? Sa kanin. Solid. Sarap ng ahang. At tinikman ko kanina. Sabay mag-aadobo pa, oh. Ayos. Ayos. Hindi magsasalad kasi si Mama. Macaroni salad yung chicken breast. Hindi, Ito yung pamukpo ka. tira. May pamukpo ka din eh. Ano po? Mayo po. Kulog ko yung sa krutay. Pero ito talagang panalo. Mamaya. Ayos. The next day. Wow. Which one do you want? Hotdog. Hot dogs. How about Lolo? Which one? This one. Ha? The burger? Opo. Alright, yan. Sabado na, oh. Yan, katatapos lang namin magsimba. Kaya si Mama nakarosalinda pa. Cinderella, magluto ka. Yan, nagluluto ng fishbowl. Tapos si Papa, ano yan? Magba-barbecue ng burger. Yan. Yan ang dinner namin ngayon. Yan. Kaya, bumili si Joanna ng hotdog sa ano? Sa MOA, dumaan. Pero sa Cinderella, pinagluto na namin. Suki ng fishballs kami ng ano. Tapos kikiam ng superstore. Ang ilang ano na pang ilang. Tapos nagluto ako ng upo, gulay. Tapos si Papa nagluto ng Bicol Express ano po ma? Tapos adobo. Sarap. Chicken. Napapalaban mag ano, paypay. Yan no. Sarap. Annabel, tuhog na oh. Ay, sarap. Oh. Ay, may coke pa. At yan ako ma. Hindi for a barbecue. Mama, Ngop. Mama, can you hold it? Yes, po, wait lang. Ulitin namin to eh. Hindi pa. Sayang pa Kulang lang. pa. Go away. Masyado pang juicy. Sarap. Mama, look, Mama. Ayos. It's yummy, right? Okay. Ang princess mauupo. Ito kasi ano ni Mama. Sarap. Sarap. Ready? Nakaupo ng princess. Annabel. Oh, you got all my stuff. Annabel oh. No. Do you want fish balls? Ha? No, I don't have anybody You don't like it? with me.
No, just baby Sarap. no getting of toys. We will go inside. Ang lumog grabe. Mukha ay Ayos. Kurang na lang, sa dagat tayo. Dapat talaga dyan po. Ayos. Masarap nga ni. Masarap tong kikiam talaga na to eh. Paborito namin sa Superstore. Tapos ang sauce ni Mama the best. Mm. Mhm. Baka mag-burger na. Nag-double dip ako. Sorry. Eh, tayo lang naman. Yung pambenta, bahay lang naman. Ayos. Tara, lang 5 piso ang hotdog. Ang burger 15. 15 pesos. Diba? Tadan! Kompleto kami Oh, yan. Opa, ikaw muna. Ikaw nagluto eh. Dali. Lagyan mo na. Kumiyan ha, pakikat mo na. Yan sarap yan. Dakeg yan, dakeg. Na burger. Nabili namin sa Costco. Sabi ni Joanna eh. Yan pa mo. Ayos. Panalo yun. Lettuce. Yan. Cheese. Cheese. Mahal daw to sa Pilipinas, hindi daw Angel's Burger. Ang ini, Bigs. Yan. Isabel's Burger. Yan na. Tapos sila na lang maglagay ko anong gusto Oo, nilang kung anong preference kang ko yan. Ako lahat. Yan. See? Diba? Anong sinabi ng A&W? Yan. Toast. Laki. Here. Naghanap na ng burger yung isa na, tapos na maglaro. Isabel, here. Yes. Wait, I will hold it for you. It's dirty my Yeah, dirty your hands. Mama, can I wash my hands? Of course, but please bite After first. yan. Is it yummy? Mami? Oh, look at your knee. Oh, here. Ayos. Another one. This one. Meriendang gabihan na. Mag-aas 9 na eh. Happy ba ito dahil na ganyan kita nag 8:35. Kasi nasa sasakyan ni